i-share ko sa inyo yung thoughts ko about the ring light and unboxing na rin. Actually, hindi na siya unboxing kasi binuksan ko na siya kanina. Isasalamin pala ako kasi, ayun, medyo lumalabo na yung mata ko sa kaka-cellphone and medyo pag, ano na lang, pag malapitan doon ko na lang siya nakikita, gano'n. Minsan nga, hindi ko na nakikilala yung mga nakakasalubong ko, kaibigan ko pala, gano'n. And yun, by the way, hindi ako nakapag-vlog last month kasi na-busy ako. Marami akong opportunities na ginagawa. Sabay gano'n. Hindi, na-busy lang sa school, gano'n. Tsaka, inasikaso ko rin yung ALS ko. Sa mga hindi po pala nakakaalam, nag-ALS lang po ako. And, yun, at least okay na po yung ALS ko. Wala na pong problema doon. By the way, bubuksan ko na yung window. Hindi ko na siya alis sa plastic. Bubble wrap. Bubble wrap. So, ayun. Ito siya. So, may two types tayo ng ring light. So, may bulb type and may flat type. So, for me lang ha, siguro, based lang to sa mga nagamit ko na and based lang sa opinion ko ganun. Ito yung bago kong ring light. So, yeah. So, 26 cm, tama ba? 26 cm, yun na lang. So, ayun. Yung pinili ko is flat type. Kasi, para sa akin is yung flat type, parang original siya, gano'n. And, kasi, ganito yung una kong ring light. Kumbaga, pangatlo ko ng ring light to. Hindi ko alam kung tagilang months ko lang sila nagamit. Pero itong gamit ko ngayon, ay yung nakikita niyo, siguro, December ko lang siya nabili. December, January, February, March, April, May. So, 5 months lang siya sa akin. Hindi siya nagtatagal. Sana siya magtagal siya sa'yo. So, ayun. Ito kasing ring light na to, or that type ng ring light is, nagamit ko na siya kasi ganito yung una kong ring light. And sobrang gusto ko siya. Parang original yung style niya, gano'n. Tsaka, medyo nga lang tayo, ingat tayo dito sa pagkakabit sa wire. So, huwag niyong hahayaan na nahihila and nahihuping gano'n kasi may tendency na masira or mag-loose yung yung saksakan niya. So, yun yung naging cause ng pagbili ko ng bagong ring light. Ayan, nabili ko. Tapos, ngayon naman, ang issue naman nito is nasira yung dito niya, yung lalagyanan ba. So, kasi parang ang rupok-rupok lang niya. Parang ikaw, marupok. Parang ako pala. So, parang ang rupok lang niya para sa akin. So, yung gamit ko pala ngayon is bulb type. Nainis, hindi naman sa nainis. Lang ako, lungkot lang ako. Kasi, nung pinagbilang ko niyan is flat type yung pinili ko, pero ang binigay niya, bulb type. So, ayun, parang mas prepared ko tong flat type na parang original siya. Parang original. Wala ka naririnig na yun nga lang. Pero parang mas gusto ko tong flat type. So, based lang to sa sa mga nagamit ko ng ring light and opinion ko lang yung mga sinasabi ko dito. Okay naman na yung bulb type, pero para sa akin, ito yung gusto ko, itong flat type. Tapos may free na siyang ganito, yan, phone holder. Sakto yung aking tawag dito, tripod is nawawala yung phone holder kasi ginamit ko yun sa ring light ko dati, yung naglulus na yung so pinamigay ko na yan, kaya bumila akong bago yung bulb type yung binigay. Yun naman, nasira yung niya, yung dito niya, yung sinasabi ko sa inyo, dito niya nasira. So, dinikit ko na siya ng ng shoe glue, dinikit ko na siya ng tawag dito, stick glue ba yun? Glue stick! So, yun. Tapos, meron pa siyang free na ganito. Meron naman na ako sa stand ko. Kaya, hindi na siya magagamit. So, ito na lang. And, ito, paglalagyan. So, itatry natin
natin. Ito yung ilalagay ko doon, then ipapakita ko sa inyo yung bulb type, and i-explain ko kung ano yung mga hindi ko nagustuhan sa yan. Isang ring light na tinutukoy ko yung nasira. So, ayan siya. So, ayun. Ayaw mag-focus. Basta yan. Ayun na, nasira siya. Parang, ang lupok-lupok lang niya. Tsaka pakinggan nyo. O, diba? Parang may naririnig kang... O, diba? Parang may naririnig ka na... Ewan, hindi mo alam sabihin. Kaya, para sa akin is flat type yung pinili ko, and para kasi siyang original, ganun. Kasi, feel ko naman talaga na original yung flat type. Eh, mahirap na nga maghanap ng flat type. Buti na lang nahanap ko talaga yun. Tapos, mura pa siya. By the way, sabihin ko sa inyo yung shop. Sasabihin ko sa inyo kung anong shop yung pinagbilan ko. Kaso, ano lang siya, ring light lang siya. Wala siyang stand. So, ito nung binili ko to, may stand na siya. May stand na siya. Kaya, yun na lang yung ginamit ko. Same lang naman sila ng, pero, hindi talaga ako satisfied dito. Kaya, mas satisfied ako sa flat type. Tsaka ito, ayan yun yung sinasabi ko sa inyo yung bulb type. Yung kanina, flat type siya, diba? So, ito, once na nabagsak to, so may tendency din na mabasag to. Eh, yun, flat type yun. Kaya walang kabasag-basag. Tsaka magaspang yung texture nun. Eh, ito, ang kinis-kinis, parang yung kalbo. Nagdamay pa ng kalbo. So, yun, basta, ayoko to. Para sa akin lang ayoko tong ring light na to. Siguro ito, stock ko na lang dyan. If ever na, papatong ko lang sa salamin yung tapos ito yung gagamitin ko ring light. Pares lang naman silang 26. So, yun. Pang tape. So, ayun. Yun, happy na ako kasi may bago na akong ring light. And yung ring light na yun is yung gusto ko pa. So, ayoko talaga. May naririnig kayo. Parang may tanggal sa loob na hindi mo ma-explain, gano'n. Kaya, okay pa to. Kaso, nung time na nandito yung baby ko, kaming mama ko. So, syempre, busy ako manood ng phone. Siya naglalaro lang. Hindi ko expect na itutumba niya. Kaya, yun. Nasira siya, apakarupok. Nagpa-fall siya, diba? Sana nagpa-fall. Pag nag-fall yung isang crush ka din. Diba? Ito lang siya sabi ko, no? Kasi, gabi na, hindi ko alam kung anong oras na. 9, 10. Basta gabi na. Siguro, nakaano na lang na ako. So, tapos ito mag-skincare na lang ako. Then, manood ng TV, and siguro TV tuloy ng YouTube, or mag-ML na, and yun, matutulog na ako. But, yun, hindi ko may pa-promise sa inyo na nakakapag-vlog ako everyday. And, yun, suggest naman kayo ng mga content na gusto nyo gawin, challenge, gano'n, or basta, kung anong papagawa nyo sa akin, try ko, gano'n. So, yun lang guys for today's video, and yun, see you soon, and like, share naman tong video na to, and mag-subscribe na din kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Bye!